This is your Yoyo Sam. Welcome to my channel. To all subscribers and non-subscribers, you are very much welcome. If you have any comment, just go to the comment section of my channel, and thank you very much. Come on, let's go. Let's bolt in. Hello, good afternoon. This is your Yoyo Sam. Welcome to my channel. Today is a Saturday, 25/20/22 time check 1400 hours. Ang ating itapik ngayon, ito yung aking i-review na 2,4-D herbicide. Ito yung mga ginagamit sa mga palayan kung pagkatapos na ng pagtanim. Ika nga, post-emergence select weeds killer. Ito yun, yung mga composition nito sa isang 2,4-D. Active ingredients 2,4-D isobutyl ester 491 grams per liter, acid equivalent 378 grams per liters minimum, inert emulsifier 50 grams per liters, solvent kerosene 439 grams per liter. Registered with a fertilizer and pesticide authority pursuant to PD 1144 FPA registration number 481-049-2789. Herbicide 2,4-D is an ion ester, ay ginagamit siya sa mga post-farming o emergence herbicide chemicals na mayroon siyang selective na hormones type emulsifiable concentrate weed killer. So mayroon siya na ginagamit o hinalo dito sa isang 2,4-D at ready siyang ma-absorb sa lahat ng mga ugat at sa mga bagong sibol na mga weeds o yung damo o grasses. Pwede siyang gamitin sa lahat ng mga uri ng mga damo na nakapinsala o nakapabagal sa pagtubo ng iyong mga pananim katulad ng mais, palay at saka sugarcane, kasi ito lang ang tatlong uri ng crops ang gumagamit nito. Ang iyon 2,4-D registered for the use of 3 crops only: rice, corn, and sugarcane. Tatlo lang ang pinupokus niya kasi iwan ko lang bakit ito lang ang tatlo niyang pinupokus, hindi katulad sa ibang mga herbicide na ang dami-dami mga pwedeng patayin, pero ito talaga tatlo lang. Crop weeds, dito tayo sa mga crop weeds. Unang-una yung rice o yung palay, transplanted post-emergence annual broadleaves and sedges. Ito yung mga damo o mga weeds na tumutubo lang sa panahon ng pagtanim ng palay, kaya ito ang ginagamit na herbicide. Sa corn, ganun din, post-emergence annual broadleaves and sedges, pare-pareho lang sila doon sa rice. Sa sugarcane, ganun din, post-emergence and annual broadleaves and sedges. Required rate per tablespoon of 16 liter of water of tank load. Sa rice, 5.0 to 6.5, 50 tablespoon rate per 16 liter. Sa corn o sa mais, 5.0 to 6.5 tablespoon per 16 liter of tank load. Sa sugarcane, 5.0, 6.5 per 16 liter per tablespoon of 16 liter of tank load. Yan ang kanyang mga required o requirement rate. At sa crop weeds na pwedeng gumamit dyan, tatlo lang kasi ang kanyang pwedeng pupuksain ng mga damo doon sa mga ating mga crops, yung mais, corn at saka sugarcane, kasi nakalagay doon na tatlo lang. Registered lang to siya sa tatlong uri ng crops. Hindi ka na pwede mag-spray pa doon sa ibang crops kasi hindi na talaga to sa epektibo. Tatlo lang ang sinasabi niya. Method of application of ion 2,4-D ester is applied to a post-emergence herbicide. Para lang talaga to sa mga post-emergence, pagkatapos ng iyong pagtanim. Selective weeds lang ang kanyang pwedeng patayin kasi nakalagay dito. Selective weeds controlled is a best accomplished and less expensive. So yan lang ang sa kanya. Hindi siya nag-focus kung ano-ano pa rin mga damo na tumutubo, basta yun lang panahon sa pag-post
production post-transplanting after 20 days less, pwede mo siyang gamitin. Pero pag lagpas na, hindi na. Pambihira lang yan. Basta yun, nandoon lang talaga sa mga palayan at saka corn at mais at saka sugarcane. Best accomplished, less expensive within weeds at are still young. Pwede siyang gamitin pag ang yung mga leaves ay yung weeds naman ay nakalagay doon ay 2 o 6 na dahon pa lang at ang crops are being weeded are not younger than 20 days. O pwede din pala siya sa mga younger than 20 days. Above 20 pwede siyang gumamit dito sa 2,4-D herbicide. Pero mayroon siyang mga importanteng mga bagay na dapat mong malaman na hindi ka basta-basta mag-spray kung mayroon na siya mga panahon ng pag-bearing of greens. Kaya mayroon siyang oras o araw na pag-spray. Mixing the recommended rate of ion 2,4-D ester with an equal volume of water by application until a milky emulsion of 10 and traces of an oil to a surface have disappeared. Then add water while stirring and balance the required volume of water. So yan lang ang iyang kanyang doon yan sa pagmixing na ang kayong gamitin. Compatibility ion 2,4-D ester generally compatible with a commonly used herbicide. Pwede siya sa lahat ng mga herbicide na ginagamit katulad ng almic pag nakatubo na yon ang mga damo. Pagkatulad dito, pag nakatubo na yung mga damo, ito ang dapat mong gamitin. Silang dalawa pwede, pero doon sa hindi pa nakatubo, hindi to siya pwede gamitin. Doon lang talaga sa nakasibol na yung o naka-sprout na yung damo na dapat mong patayin. Re-entry period, enter the field crops treated within 2 days after spraying. So bago ka lang makapasok pag 2 days na pagkatapos ng pag-spray, pero pag 1 day huwag ka munang pumasok, baka ikaw ay malason dahil yan ang dito mga precaution na hindi ka pwedeng pumasok sa re-entry period within 2 days after spraying. Pre-harvest interval, do not spray within 2 days before harvest. So di ka pwedeng mag-spray mga 2 days na bago ka mag-harvest. Huwag ka na mag-spray, mas maganda pa nga na 1 week hindi ka na pwede mag-spray kasi para safe siya kainin. Storage and disposal, store in a cold, dry place from insecticides, fungicides, fertilizer and seeds, and from food containers and animal. Keep away from the open flames. Empty container should be never be used and be destroyed and buried away from the source of the water. So this is your Yuyu Sam. See you on my next vlog, and don't forget to subscribe, like, and share it to your friends or pal. See you and God bless us all, and bye bye.